unang gumamit ito actually is going to be Carl TZ. But super fans, pwede nyo nang iscan ang QR code natin dyan sa screens and correctly predict the match winner to win 1,000 MLBB Diamonds. Huwag nyo na palagpasin na pagkakataon. At dyan naman sa prediction natin, layag na layag. That's 93% here para sa Super Fam. I mean, Super Fam is there, pero hindi naman nagpatalo yung Minds. They came out here para suportahan ang Twisted Minds, hoping that they can continue what they've started in week number 4. Looking at it, again, merong mga magagandang combination dito yung Onic. You have Zushin, Harith, Kalea, Harith, with the Uranus actually doing the front lines. Yep. Pero para naman dun sa kabila, medyo tricky siya kasi kailangan mag-snowball ng maganda nitong si MP the King para gumana ng buo yung kanilang lineup. So they're putting all of their eggs in one basket over the first 2 or 3 minutes and hope for the best after that. And sobrang tricky niya na knowing na you're up against Onic na very efficient ang early game. Di ba na-mention to Turkish to victory na ang Twisted is they have to take it to the late game if they want to get an upper hand laban sa Onic. But with a Jushin on the mid, sobra, o hindi nga sobra doble yung magiging delubyo later on nga. Nung trio mid na sabi mong pasan-pasan ang mundo for Twisted. At ngayon, naging evident na nga yung ganitong klaseng challenge sa kanila, Hans. Yeah, I mean, tingnan mo yung ikot na ginagawa dito ngayon ng Onic PH. They're immediately removing real estate mula sa Twisted Minds at mukhang ang pupuruhan nila. Una sa lahat ay itong si Lansu. Gonna be more than enough para makatakas siya, but that is one up para dito kay King Kong na kahit papano ay nakakuha ng jungle creeps already on the other side. Yun yung beauty ngayon ng recent patch na kung saan na pwede mo naman nakaw before prioritizing orange and purple buff dahil sabay-sabay na nga nabubuhay. Plus, not to mention for Onic na hindi naman nila ikakatakot na masyado bumabad because of the passive here for Brusco. Meanwhile, for Twisted Minds, I feel like na katulad kanina, kailangan talaga sila yung mas magbabank on muna na magkaroon ng magandang foundation sa early part ng ating laban. Tsaka kita mo kanina, Wolf, no? From the start, si Kaloy, hindi siya masyadong nag-e-engage completely dun sa mga jungle creeps na hinahanap niya mula sa Onic Philippines. Instead, pinoprotektahan niya lang si MP the King para mas madali talaga yung kanyang snowball. Dito kasi yung Twisted Minds, alam nila na pang late game sila, so pwede nilang gawin talaga maging patient. Make sure na nakapag-farm sila at huwag magpapadisaster laban sa Onic. Kaya medyo naiintindihan mo ngayon. Si Kaloy lang ang mamamataan dito sa unang pagong mula sa Twisted at nangangalahati na naman ang buhay nitong pagong. And then there's going to be a Tsunami Slam pero wala pala palang level 4. Pero sa MP the King pa, ang makakuha niya. Tapos may bonus pang kasama dahil si King Kong ang unang mawawala para sa kanila ngayon. Si Lansu pumapalag pa. Tatlo yung nasa Onic nandito ay gusto ring makabawi sana. Pero Twisted Minds, napaganda pa. Unang turtle goes to the Minds. In fact, napakaganda niyan para sa Twisted Minds. Hindi lang natin ramdam ngayon yung effect na 500 gold lang. The fact na napatay nila itong si King Kong, tapos nandun si MP the King para makapag-farm ulit, nakuha nila yung turtle at nakakapiglas pa itong si Kaloy. Everything is looking good para sa Twisted Minds. Hindi lang mukhang malaki itong lead na to, pero sa perspective ng mga players dito, paangat na, uphill climb na to para sa Onic. Magandang opening yun. And we mentioned nga for Onic na mas early sana yung pag-pop off ng composition nila. For Twisted Minds, setting the groove this early means a lot, lalo na't sila nga yung mas gusto nila na mag-control ng mga laban. Yeah, I mean, for Lansu, specifically, napakalaking bagay nung nakuha niyang kill because this helps him elevate even more pagdating doon sa kanyang scaling. Sabi nga ni Wolf kanina, hindi pa natin mararamdaman completely yung mga ganitong klase ng kalamangan na meron sila. Pero yung Zaman Force ay bibitawan na naman nandun yung Raging Sandstorm at hindi na naman tatama yun. Pero si Aulay mabubuhay pa na bahagya. Push sa may bandang likuran at makakatakas pa ang goal laner ng Twisted. No casualties for both teams. Two purifies yung nagamit doon. Oh, sorry, one purify, I mean. But that helped etong si Awalan na mag-survive. Buti na lang si Kaloy handa para sa gank na yun. And of course, big credits dito kay Savero for doing that play. Ngayon makakapag-kuha siya ng outer territory shields. Pero ngayon agang follow-up here for Aula with the SOD. Plus not to mention for Twisted, it looks like
gusto lang nilang gutumin muna yung Onic. Hanggat kayang umiwas sa teamfight, iwas muna sila. Kaso kay Savero kasi napunta yung mga energy shields. So this is really a good sign para dito sa Onic kasi meron silang hinaantay na scaling. 2.41 compared to only 2.29. So that's at least an item na kalamangan dito ni Savero in terms of the gold lane. Pero focus muna tayo dito sa may bandang pagong. It's still the same scenario. Kaloy, Brusco, Kirk, Super Prince may meet up dito sa Turtle Pit. Sasama na si Lanzo pero under naman yung Raging Sandstorm. Sama mo na rin ng Phoenix. Tinatabog nila si Brusco sa may badalikuran pero si Kaloy yata ang matatamaan at naliiga ng roamer ng Twisted Minds sa ngayon. Pulasan na naman ang Minds and the blue side is nowhere to be found in the Turtle Pit. Si Brusco na lang ang naghahanap pero si Lanzo gumugusto pa. Okay, sasalo yata ng damage dito si Lanzu. Just preventing members of Onic na lumalim. Kaso too late na yata dahil napapaligiran na siya ng husto. Hindi na natin makita si MP the King sa screen. It's all King leading Onic Philippines para mabawi ang gold lead. At kung nanonood kayo ng mga laban ngayon, ilang beses kong sinabi yung strength ng isang Harith. Like sinasabi, baka first pick pa yung Harith. I think nakikita nyo na yung dahilan. Tingnan nyo nung gaano kabilis matunaw yung humaharap sa Twisted Minds. Tol, medyo napapaligiran na. Lumaban na lang ito si Kaloy. Actually, may pagbalik na magagaling kay Latsu! It's gonna be a takedown mula sa side ng Twisted Minds. Pero mababawi naman nila si Owl, so it's Brusco para sa buhay ng gold laner ng Twisted, and Onic is gonna be taking that win. Looked like a great turnaround pero parang mas nalugi pa doon yung Twisted. Especially kasi si Moskov yung nabigyan doon. Nagugustuhan ko yung nakikita dito sa Onic na nalugi sila dun sa unang turtle. Ang ginawa nilang focus is dun sa may top lane kung saan nandun yung gold lane. Bukod sa mga outplays na ginagawa dun ni Savero, yung mga movements mula kay Brusco, even committing 4 of their heroes dun sa may top lane, making it sure na magre-react yung Twisted Minds at masasayang yung early lead na meron sila. Napakagandang pag-divert dito ng Onic dun sa top at pag-pressure dun sa top lane. Plus yung switch off ng lanes agad dito ng mga gold laners natin. Keeping healthy dito si Savero, na nakikita natin continuously pa rin nagpa-farm na ma-maximize nila yung richness ng Harith pagdating sa composition. With the Starlium sight on hand, hindi na pwedeng humarap dito si Au. Lalo na wala rin siyang Purify. Hindi na. So mabibigyan ng libreng lane. Savero, mukhang hindi dikdikin nila itong pag-pressure sa gold lane ng Twisted Minds. Tila wala sila magagawa sa pagpapatumba ng Onic sa bandang ibaba. They now lead by 1.1k pagdating sa ating gold at tila 700 na rin yung kalamangan nitong si Savero kontra kay Owl in terms of the gold as well. This is going to be, again, silence bago mag-umpisa ang ating susunod na major objective. Pero silipin mo si Owl, mukhang may gustong umamba. May flicker yata na available pero si Savero nandun nagpakita na. Bibiling kaya yung trip? Pwede ba? Hindi na binili yung trip. May turtle na Lipat na lang tayo sa pagong. Kailangan muna nilang tignan kung sino nga ba yung mga nakaposisyon doon sa pagong. As you've mentioned, yung trip ay re-reserve muna. Pero yung trip dito sa may bandang gitna, kumasa na. Pero pumalag na. Yung iba sa mga members, si Savero sumasayaw na kahit sa ilalim sana ng tore. Pero mauudlot yun. In fact, si Super Prince napagamit na rin ang kanyang Crimson Beacon. Kirk is gonna be taking some damage but it's not gonna be enough para sa kanila sa ngayon. Na lapagan yung tore ng iba sa mga members at malinis na makukuha ni King Kong ang panibagong pagong para sa Super Fam. Pag kinidlatan na kayo ni Kurt, parang medyo nararamdaman mo na eh. Nakikita na natin dito na confident na ang Onic Philippines, especially with one item dito sa isang Uranus na nag-make sure na wala ng DPS dito ang Twisted Minds. This is why I really do not like itong choice ng Twisted Minds na kumuha ng isang Moskov kasi parang naging mode sa kanila. Late game. Well, we did say sa Keys to Victory, take it to the late game. Pero na -1 agad. Okay. Itong si Brusco, so kahit paano may pagbawi na ginawa ang koponan ng Twisted Minds, delaying what seems to be an initiation. May certain window naman na magpa-pop off dito yung Twisted Minds. Pero yung window na yun parang masyadong masikip dito, Wolf eh. Kasi itong Twisted Minds, masikip sa ngayon. Pero mamaya, manaramdaman naman natin na masakit talaga yung dakan nila damage. I mean, I'm not saying na lugi ang Twisted Minds. In fact, with all of their heroes, nagsiscale yan. Siguro ito na lang kalid yung hindi. Pero Zetian, Moskov, Harley, Alice, hindi lang sila nagsiscale when it comes to damage. Pati yung pagiging makunat nandun na rin sa kanila. Problema lang is nawala sa kanila yung tempo ng laban dahil dun sa kakaibang ginawa ng Onic, which is to go to the gold lane instead. Yep, we understand na they have to take it to the late game. Pero what about the early and mid, diba? Hindi rin pwede na masyado sila napapunish. And this is the scary thing.
Nasabi nga natin, bumabalik sa dating identity yung Onic Philippines na kaya nilang mambraso kahit early game pa lang, especially capitalizing na meron silang Jushin agad para kay Super Friends. Yeah, dito mo makikita yung linis ng early game na gustong i-execute ng Onic nung umpisa pa lamang. Oo, sige, sabihin natin na nakuhanan sila ng pagong pero unti-unti naman nilang nabawi yun sa pagkuha ng susunod na dalawa. Gusto sana nilang pabagsakin yung Torres sa may bandang itaas but Onic will fail to do just that. Kaloy anticipating na nandun yung iba sa mga members ng Onic Philippines, so they will back away. Transition na lang ang ating dalawang teams dun sa pinakaunang Lord. Actually, kung titingnan natin yung kill score, that's 3-2. Lamang pa nga ng isang Twisted Minds. Pero kung macro side of things kasi yung pag-usapan, it looks like Onic still managed to get a hold ng mapa natin. Lalong-lalo na kung makikita mo, abante yung mga members ng Onic. So, nakakakuha sila ng mga green cups din over Twisted Minds. Yeah. They will try to push up top or at least pressure lang kasi yun naman yung long lane ngayon with the Lord into this bottom side of the map. Hindi kasi nasasabi na pwede makapati Twisted Minds, hindi sila sinusuko ng Onic kasi overtime nakakapag-farm up din na mabuti dito. Sila Savero and right on cue dito natin makikita kung kamusta na ba yung magiging damage as we take a closer look dito sa kanila magiging posisyon sa paunang Lord ng laban. Those core items have already been achieved na tong si King Kong. And it's all Onic Philippines except kay Lanzo at Kaloy na gustong dumayo sa ngayon. Lagpas kalahati na ang buhay ng Lord. It's gonna be the rest of the members, even Sean, na magki-clear lang ng kanilang mga minion waves pero tila hindi na nila iko-contesto or else meron naman na extra engage. Pero makukuha pa rin ni King Kong yan using the retribution. Palaga na naman na iba sa mga members. Crimson Beacon na bibitawan na naman pero si Kaloy na ulay makakatakas pa. Hinahabol ba sila na iba sa mga members ng Onic Philippines and Latsu? Actually, Kaloy is gonna be going down. And same goes for the others. Dahil maghahabol pa si King Kong. Phantom execution. Samahan mo pa yung iba. It's Onic styling on Twisted. What a play coming out from Onic. And most importantly mula dito kay King Kong, under duress, dun sa Lord fight, tinatamaan ng damage ng Lord at pati na rin syempre nung stun, nung Alice, pero siya pa rin yung nanalo sa Retrian. Sabay pinirmahan pa nga dito, etong si Owl na hindi man lang nakapag-purify whatsoever. At this point in the game, the power spike really is on Onyx side. Nakita naman natin kung paano nila pinanghahawakan din yung mobility na meron dito si King Kong onto chasing down certain heroes at Twisted Minds. Plus, not to mention na nakikita natin yung disiplina na meron sila. Hindi man sobrang kill on kill yung nakikita nating clashes, but it's more about the quality of the kills naman na nakuha nila against Twisted Minds. Now, the quality of the turret naman ang kanilang ima-maximize, trying to tore down the base turret here para sa Twisted. Malilinis pa nila yon. Pula sana ang Onic. They got the energy shields. They were hoping na sana mabawasan na yung energy shields or actually the holy defense coming out from that. Pero hindi yun yung nangyari. So, it is Onic still na meron pa rin hawak na halos 5,000 pagdating sa kanilang kalamangan at meron naman silang minion wave na dito sa may bandang gitna hoping that they could burst down this inhibitor. Pero hindi ganun na magiging kaso. Depensa pa rin ng Twisted. Pangungunahan ito ni Lanzo. Kaloy naman na nasa bandang gitna ay ganun din ang gagawin. Next up is bot lane. So again, wave management coming from Twisted Minds is there. Tatlo pa rin ang kanilang inhibitors. Wave management, but what about the player management laban sa Onic? They do have, well, they don't have any choice. Kailangan nilang dumepensa dito and to be fair, meron silang composition na magaling naman dumepensa. Ang ginawa ng Onic is to go for a three-pronged attack at mukhang mapupush nila yung mid. Pupuwersa na nila yun. Kumbaga, hindi na sila kakatok pero Throne of Ruin nabibitawan na naman si Savero ang babagsak. What an initiation mula dito kay Lanzo. At bigla na lang yata, ito na yung bintana para sana makabawi ang Twisted Minds sa laban na to at andun naman yung engagement. Pero si Kaloy na naman to, si Lanzo ay papalag but there is going to be the back away na kinakailangan ng Twisted breathing room para sa Minds. There we have it, an opening at si Savero pa yung napitas nila of all people sa Onic. And that's Lanzo once again. Hindi pa siya tapos sa kanyang pag-init dito sa ating liga from week number 4. Nakita natin kung gaano ka-impactful si Lanzo. Back-to-back games para sa Twisted Minds. This time, 2-0-1. Unti-unti nang nagiging problema and with that jump onto Savero na walang purify. Going in for the flicker. That will give the Twisted Minds a lot of time. Tol, pero si Aul, pinapunta ng todo. Pinoprotektahan ni Kaloy. Siya sana magiging
bodyguard pero nawala naman si Owl. It's gonna be a Throne of Ruin na nando pero asan yung damage. Medyo nawawala. Kaya papalagang Onic Philippines with a 3.7k gold. Kirk sa Tutulong likod. na rin si Kirk. It's gonna be a 4v3. Ando na naman si Kiko sa may madalikuran. Si MP the King buhay pa rin. Kamuntikan pero kada bliss ang atakas na gustong gawin ngayon nitong si MP the King at talagang nagtatarget na ang Onic Philippines patungo doon sa base and with 5 members still available, they might go for this. Atake na naman ng Twist. Yung Onic Philippines ay gusto na naman makadepensa pero actually atake na sila pero andoon pa rin ang Twisted Mind. Si Latsu ang mawawala with 8 seconds for Kaloy, 2 for Owl. This might still be a game. Grabe naman yung extended team fights and Onic Philippines really not letting their guard down doon. Taking out 3 members of Twisted. And this is because of the play, the macro play mula dun sa Onic Philippines. Kung paano nila dinaisect ulit yung mapa and Jushin mula dito kay Super Friends. Isa sa mga priority na nagulat ako na ibinigay pa ng Twisted Mind sa Onic Philippines. Nakontra na nga sila at eto na siya. Guard! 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 Nandiyan na siya. Guard, nandyan na siya. Ang kidlat ni Kirk. Gising na po ang kidlat ni Kirk. Kinindata ng Twisted. Basag na rin ang ibaba. At ngayon, mas lalong mamomroblema ang Twisted Minds as Onyx slowly reaches their maximum here na pwede nga nilang lalong mayari yung mga members na nag-aabang na makadepensa laban sa Onyx. Magmamarcha na yung Lord. Pauunahin muna ng Onic Philippines. Si Kirk nandun sa may banda ilalim. Pero doon naman yung Throne of Ruin. Pero isa lang ang tatamaan. Kahit nga yung Spear, hindi rin tinablan yung iba sa mga members ng Onic Philippines. Si Brusco na naman na mag-engage. Tapos may mga pana na manggagaling dito kay Owl. Pero siya na may gagalusan. It's gonna be the rest of the members still holding on for dear life. Dahil buhay pa ang Twisted. Owl is actually gonna get decent damage. Pero siya wala na naman. Winter Crown na ibibigay. It's gonna be 4v1. It's gonna be a 2v1 naman ngayon. At si Kirk na nga nag-iisa. Walang makakapag-burst down sa kanya. Pero yung Twisted, humihinga pa. I will survive. And in the process, mga napaganda pa ang depensa dahil 4 ang kanilang matatanggal na miyembro ng Super Fam. Savero, nakita natin kung gaano katindi yung kanyang galawan doon. Especially because nung tinry ni Lansut na gumawa ulit ng flicker play na ilagan niya with that flicker. We can see that through the replay. Reaction coming out from Savero after that one. Jump coming out from Lansu. Yun nga lang, yung damage ni Sean, hindi na pwedeng tiisin. Nakita din natin, itong si MP the King na ginawa yung best niya para pigilan itong pinaka-crucial na hero para sa Onic. That Winter Crown play coming out from Savero was great. Yun nga lang, wala na siyang ultimate afterwards. So na-outplay pa niya doon si Owl. However, Twisted Minds bought some time, 2.7k. Papalapit sa kanilang power spike. Honestly, that would have been a completely different story kung sakaling nabuhay pa si Owl doon. Because that's gonna be a 3-4-1. May advantage pa sana yung Twisted pero dahil sa ginawa ni Savero, magiging stalemate na naman pero hindi pa rin dahil nga wala na silang inhibitors na buhay. That's full of what-ifs sa naging ending clash doon. But ngayon, hindi na basta what-if kasi nangyayari na pa rin ang Onic even though they've got the upper hand ay nararamdaman na nga nila na wait a minute, it's all about time for Twisted Minds. They're just stretching the game para mas lalo makapag-scale up yung 4 na meron silang hero. Ang nararamdaman natin dito yung pagiging makunat ni Lansu. Siyempre yung DPS ni Owl na hindi na rin basta-basta sa stage na to ng laban. At etong si Sean, tahimik lang. Pero napakaganda ng position na naman niya. At siya yung nagdi-deal din ng mga damage dito kontra sa Onic. Ito lalong-lalo na with the item build, the Divine Glaive na tinapos ng isang lantern. Yep. Hindi mo na pwedeng basta-basta tanggapin lang yung DPS niya. Ito na pares, para sa Twisted Minds, may nangyayari na. Ando na yung damage output mula dun sa dalawang late game heroes na aasahan. Pero para sa Onic naman, nangyayari na eh. Basag na yung mga inhibitors. Kailangan na muna nila tanggapin na they have to respect yung mga front runners here para sa Twisted Minds and Onic Philippines. Even though they've got the best of the position dito sa Lord, kailangan muna nilang alamin kung saan nagtatago dito yung mga maaari maging plot twist ng Twisted Minds. At ang target nila, wala iba kundi si Super Freeze mo. Wala na parang bula. May tsunami slam na naman nabibitawan sana si Brusco pero parang wala ng pakiyan Twisted Minds. Nandito naman si Savero para sana sumayaw. Ina-isolate siya ngayon ni Lansu. Pero wala si MP the King. Wala ang retry holder ng Twisted. It's gonna be a 1-for-1 at magpupulasa ng dalawang teams. Wow! King Kong saving the day para sa Onic Philippines. Disaster na sana with a great play coming out from Twisted Minds. I really like the idea dito na pinupuruan nila si Super Friends knowing na siya yung magiging problema para sa Twisted Minds. But now, King Kong,
salvaging the fight para sa Onic. Mabubuhay na si Super Friends. Magiging 5v4 to for 10 seconds. Another knocking onto the Lord. They're gonna have to make a choice now kasi lagpas kalahati na ang buhay ng Lord. Si Savero naman ang tumatarget. It's gonna be another stun! At si Owl! Ang nakakuha niyan, palagan na naman ng mga members ng Twisted Minds. Pero ang target nila ay si Kaloy. May imo pa naman kaya mabubuhay siya na bahagya. Pero may tsunami slam at wala na naman yung iba sa mga Taki members ngayon ng Twisted Minds. Si Lanzo ay buhay pa, doing his best to buy himself some time para sa Twisted na makapalag. Pero mawawala na rin siya. It's gonna be 3, 4, 5. Now Onic is looking at the base. They've got their risky Lord. Pero at what cost? MP? Dalawang frontrunners. Oh my God! Prediction malala! MP the King is still alive, but what a call! Reed mula kay King Kong, tapos ngayon dalawa na lang ang sana dumidepensa. Si Aula mawawala. 5 pa rin ang buhay sa Onic. Ito na yata ang oras. Si Sean dumidepensa pa, sinasamahan itong si MP. Pero nandito pa yung Lord, yung kanilang 6-man na dumidepensa pa rin. It's gonna be Onic still looking for the attack. And tirada na naman kay MP para malak. Time, game 1. It's Onic Philippines regaining the upper hand sa mga clutch moves ng Twisted Minds. A Game 1 win sa ating pangalawang serya sa araw na ito. Yung sliders ng Onic nag-proc eh. Nag-proc yung sliders. Superstar trigger for the Super Fam. Ang nakita natin mula sa Onic Philippines, biglang nakahanap. Etong si King Kong ng opening, nakuha nila kill kay MP the King. And there was a Lord fight na si Savero naman yung nag-init. And of course, Super Prince was there. Alice, I guess it's okay. Pero, dapat sa Assassins, ever so reliable yan. So, tingin ko hindi ganun kaganda yung synergy with Kalea. Pero at least may pang frontline sila laban sa isang Harley. Tingin ko, to answer your question, Athena, gana siya sa game na to. Okay. Nakita naman natin yung angulo kanina. He got it with the Alice. But with the Hilda, kinda tricky. Pero sa mga gana. Pero all in all din, yung synergy na pinag-uusapan natin na magre-reflect ba here onto Twisted Minds as Onic is just finding one more game win to ensure a sweep dito sa match natin. Yup, and in addition, we were talking about early game para sa Onic Philippines. Nandun yung Harley, so it is to be expected. Pero yung Bruno na kanilang magiging pick-up dito would probably give a hard time para dun sa Claude na gagamitin itong si Owl dahil nga mana-centric na yung Claude na ito. So this is gonna be the first time in MPL PH na makikita natin yon. So how will Owl adjust to that situation? Well, alam natin na napakalakas na isang Bruno sa laning stage. So yun sigurong maganda dito para sa the Onic. And honestly, sobrang gumanda yung Bruno pick, lalo na dun sa last pick na Hilda. Kasi yung Hilda, it counters this Harley. Pero eventually, masasaktan na yan sa DPS ng isang Bruno. Oo, he just needs time kung sakali. And for Twisted Minds, yung oras sa umpisa talagang ating mas binabantayan. An early poke around here for Sean and Kaloy. Present day mobility, ito ngayon expect natin na pros kapag may Kagura ka. But eventually kasi, mahahuli ka rin. Hindi yata nila inasahan na magiging ganito kakati yung damage. It's gonna be a 1-for-1. Bumalik? Pero ang nangyari, si Super Friends yung nakakuha ng kill para sa Onyx, samantalang sa kabila, it's Kaloy. Sobrang ganda ng pinapakita dito ni King Kong. Nagiging importante. At syempre si Sean na rin na nakikipagsabayan talaga. Tingin ko, mas masaya dito ang Onyx dun sa First Blood. Oo, lalo na nakita natin lahat sila ay nakikinabang ng husto. But to go back, no, nakita naman natin yung efficiency kasi ni King Kong talaga mag-sort out ng perfect target sa members ng Twisted Minds. Ang laking problema, but they have a way naman para mapigilan tong Harley. Proactive din kasi yung ginagawa na approach ng parehas na teams, maraming aktibidades na nangyayari doon sa bandang gitna. But now they're gonna be transitioning para sa pinakaunang pagong ng laban na ito. It's gonna be brusco, terrifying, actually immobilizing. Anything is not possible anymore para dito kay Kaloy dahil siya ang babagsak. -1 na naman para sa Twisted Minds at si Lanzo naman ang kakapit sa damo para kahit paano makapag-regenerate ng kanyang buhay. It's gonna be MP na kahit paano makakuha ng turtle. It's gonna be a Nasho Umbrella Flea para makatakas si Sean. Nagamit niya na rin yung overturn at si Lanzo ay mag-e-escapo na rin. It's gonna be Twisted Minds actually getting an objective. Lanzo showing us kung bakit lamang ang Hilda at bakit nila nilasmik yan. Nakita natin na hindi siya mahahawakan ng isang Harley. Walang DPS sa kanya. And of course, sa Valentina, tatangkihin lang niya yung damage all throughout.
Nakita naman natin for Twisted Minds na dinance around nila. They just waited for the perfect timing. And mas nakabuti rin kasi yung nagre-retribato doon na MP The King getting the first turtle. Habang si Brusco naman, overtime mabilisan lang. Napipick off. Again, this is the advantage na hawak ni Sean yung Kagura. It makes it so much easier para ma-burst down niya yung kanyang kalaban kahit na gano'n pa kakunat yan. And in fact, baka hindi pa siya ganun kakunat since early game pa lang no Marcel. Yep. Ang ganda nung idea din ng Twisted Minds, no? Parang meron silang penetration and burst damage laban sa isang low HP hero na makunat nga lang talaga. That's Brusco, the Marcel. At 2 deaths on the Marcel, at the 3-minute mark, nako, hindi magandang signo stop para sa side ng Onic. That's why they need to be really careful nga dito sa mga sudden in and out ni Sean. For Twisted Minds naman, we've mentioned yung timeline naman onto the early game talaga ang ating tinitignan kung kamusta nga ba sila later on pagka nag-clash ulit onto the turtle. Looking at it right now, it's actually Onic Philippines na gusto sanang makapag-engage. Kung hindi gumana, yung targeting nila sa may bandang itaas, gusto nilang mapuruhan ay walang iba kundi itong si Owl. Pero hindi rin naman papalagang Twisted. They're gonna stay under their base. So parehas na naman na walang nagalusan. Tsaka may part doon na parang sila na yung naghahanap ng gulo instead of ang Twisted Minds ang laging hanap ng hanap at nag-initiate onto Brusco. So now, nasa-appreciate natin na nagbago ng ikot ang ilang mga members ng Onic and that just before the second turtle will respond dito sa mapa natin na maagang tatauhan agad yung may left bush mid nila Sean. Okay? May ginayang tsunami slam if ever. Ready for setup dito ang Onic Philippines habang si Lanzo naman ay naghahanap pa rin ng great hiding spot dito laban sa Super Fam. There's gonna be Kirk na ang hahanapin ay walang iba kung desisyon. Wala pa yata siyang paraan para makatakas pero nakatakas sa tulong ng payong. So now, most of the ultimates have already been used by Onic Philippines. Silipat na naman sila. Tsunami Slam may bibitawan na naman kasama ng Throne of Ruin. It's gonna be A-OK. Nasta na naman yung Pagong at mukhang may oras pa para kay King Kong. Nakunin yung Pagong. Great skill assessment. Management ngayon si Kaloy naman ang kanilang target pero napakaganda connecting the dots ang Onic Philippines. Wow! And makakapag-invade pa ata sila or at least just scout out where MP The King is. Dahil kay King Kong at most importantly, nakita din natin yung pag-irit naman ng mga members ng Onic Philippines. Brusco able to catch, Kirk also nakatalo na sa likuran. Yun nga lang na sobrang nag-overheat dito sa may top lane. That's under the turret. And for Twisted Minds, sabihin man natin na sobrang ganda na nakuhang advantage ng Onic. Pero kung numbers kasi ang pag-uusapan, hindi pa naman ganun ka-establish yung lead in terms of gold and kills dito ng Onic. Nararamdaman na rin Pero masakit. ni Owl yung damage output. Sasalubungin pa siya nitong si Brusco. So again, not an easy life para kay Owl in the first 5 minutes. Yeah. Especially kakapit lang ng Thunderbelt nito ni Brusco. Gusto na talagang ihampas. Oh, Protektahan sana. Still A-OK. Itong si Owl pero mapapakaway siya. Nandun Sean naman sa si likod. Sean. Gagamit na naman yin yang overturn pero wala siyang tatamaan sa pagkakataon na yun. It's gonna be another stun. Si Kaloy na naman na maiipit. Si King Kong nasa bandang likuran. It's Onic dissecting Twisted Minds completely. That's just too much. Tag team mula sa Onic, pinagpasahan yung kanilang mga nakakalaban din napakaganda namang pagka-dive noon. But of course, Savero dealing so much damage dun sa teamfight na yun. King Kong ang tumapos. At ngayon, threat na mga members ng Onic. Yup, yung kanina, parang mukhang tabla, Wolf, pero ang di napapansin ng Twisted, nakakapag-farm ng usot, masakit na rin kasi sa Savero. Kami yung power spike bigla out of nowhere ng isang Marcel. Nung nagkaroon siya lang siya ng Thunderbelt, bigla na siya nagda-dive ng sobra-sobra. Last time na namatay siya, 0-2 pa siya. Wala pa masyadong assist. Ngayon, with just the Thunderbelt, it's enough para magkaroon ng opening ang Onic na makakuha ng lead sa ngayon. Napanghahawakan na nila yun ng gusto Kasi sabi mo nga, Brusco was just waiting. At ngayon kahit siya na mismo yung pumronta lagi. And that's also a bait labas sa Twisted Minds na ngayon is eyeing the last turtle of the game. Ilalabas ito ni Kirk pagdating sa turtle pit. Pero hindi yata muna lalabas dito. Sila MP The King still hiding dito sa may top lane. Dahil hinintay nila itong si Owl na makarating doon sa laban. At walang mamamataan, dalawang ultimates halos ang ginamit ng dalawa sa mga miyembro ngayon ng Onic. Twisted Minds, now is their time para makapag-advance in this certain situation. MP The King na naman ang tumatarget. Kirk doing actually the same thing as si Kaloy nasa may badalikuran. Nandun naman yung stun golden hour para doon sa Pagong. Laban na naman ito si Kirk. Si Brusco ang mamataan. Magbabakaway sila pero si Kirk tuloy-tuloy pa actually doing the front lines. Looking at it again. Reset na naman ang Pagong na mabilis na namang i-burst down ng iba sa mga members ngayon ng Onic PH. Pero si MP The King pa rin ang makakuha niyan.
Knockdown para kay Kaloy. So may bawi naman ng Onic. Pabalik na naman ulit para sa Super Family. It's a double kill para kay Super Prince. Kuha man ang objective ng Twist. Onic pa rin ang may kills. Kinuha na din ni Super Prince yung pagkopya doon sa Tsunami Slap that eventually punished Twisted Minds. Kirk surviving, and that was so crucial as well. Dahil siya yung naging dahilan kung ba't nag-overextend Twisted Minds. Still, di natin pwedeng tanggi. Napakaganda ng retry coming out from MP the King. But that will not be enough to save them from the turtle fight. At most, laging 2 steps ahead ang Onic Philippines. Even if it's the cost of the turtle, pero mas juicy naman yung nakukuha nilang trades dito. And now it's Kaloy proactively seeking dito si Kirk. Hindi na siya pinatakas na iba sa members, pero din na may blessing do it na bibitawan ni Owl. It's gonna be another shutdown para sa kanila ngayon. Lanzo mababanatan si Savero at si Brusco ang mababack away. Biglang naging 3 na lang ang Onic Philippines. What an engagement from Twisted Minds. With just 2 deaths, ang Onic nawalan agad ng control sa laban, nawalan na rin yung lead na meron sila. Savero and Prince pa yung nabigyan dito ng Twisted Minds. Owl, what an entry with this Claude. Nerf man, because of that mana na requirement na sa isang Claude. Pag naman talaga napag-blazing do it ka ng ganon, solidong-solido. All you can nerf the hero, but you can never nerf the player. Owl na yan eh. Nakita naman natin kahit hindi man 360 yung vision niya, naging 360 naman yung blazing duet niya onto crucial members of Onic Philippines. And now, sabi nga natin, that is just 2 members down, pero natakat agad yung lead na hawak ng Onic Philippines. And talking about the items as well, nakakahabol na rin kasi kahit papano dito si Owl. And that is just 200 gold na lamang nitong si Savero, who is currently 1-1 and 4 battle spells para sa Onic. Kasi okay, ganun din naman para sa Twisted. So again, wala munang magkakaroon ng engagement dahil 5 segundo na lang ay lalabas na ang pinakaunang Lord ng game number 2. Yung sudden movement ng Twisted na nakapagpaspook dito sa mga members ng Onic Philippines. And ito yung sinasabi natin, appreciate natin. Yes, yung Hilda, medyo mahihirapan man siya. But when he manages to find the right angle doon ni kila King Kong, kahit abangan yung space escape or even Savero at Mose, ay mas maganda yung magiging foundation or forte dito ng Twisted Minds. And now, pag-uusapan din natin yung pagtao nila dito sa Lord na sisimulan and most likely ay hindi naman kukunin agad ng Onic. Si 3 items para kay King Kong. Di na basta-basta. Ito, kanyang build. And of course, it will allow him to have almost unlimited na mga dash as the Harley. So, nandito na tayo sa King Kong moments where lagi siya nagpa-poke, lagi nagpapalow na kalaban. And now, he's not safe from this one. Yep. So is MP the King. It's all about making his presence known. At kung sino man yung nakikita natin na very vulnerable sa ganon ay si Owl, especially Sean as well. Pero mamaya na lang problemahin yan kasi sa ngayon ay mukhang ang Onic pa rin na masasabi natin may hawak dito sa posisyon sa Lord na nire-reset lang ni Savero. At nag-aantay lang sila kung sinong lalalim sa members ng Twisted. Yung mga ganitong klase ng ganap, alam mong may mangyayaring malaki pagkatapos. Ito na yun eh. Talagang hinay-hinay lang. Trinity para dito sa Claude. Tahimik lang ng konti, nabuo na rin ni Owl. Gaya nga ng nasabi ni Wolf kanina, Twisted Minds working on both lanes. Mukhang matatagpuan nila si King Kong na nasa may bandang ibaba. Ito na yata ang bintana para sa Twisted. Anong kanilang gagawin sa pagkakataon na ito? All 5 men are there available. Kalahati na rin ang buhay ng Lord pero tila hindi sila nag-e-engage. Okay. Dahil alam nila na nagbalik na kaagad si King Kong mula sa ibaba ng ating mapa. And this might be another reset. Wala na namang galawan mula sa kabilang team. Oh, the Lord dance. Dito natin nakikita yung appreciation for Onic. Na sabihin pa natin napapalayo si King Kong, but at what cost naman, okay lang kasi mabilis makakabalik with the space escape. Correct me if I'm wrong, Wolf. Nagsimula tayo 9:30. Parang ganun nga, no? Magdo 12 minuto na tayo, pero still, they're not backing down mag-evolve. Mag-evolve na yung Lord. Mag-evolve na yung Lord. Parating na tayo sa 12 minutes at yun na yata ang magiging kaso. Wala na rin yung mga holy defense ng ating mga inhibitors. So mukhang ito na ang posibleng pagkakataon para magpalagad sila at nagbaburst down na naman ng Onic. Naging aware na ang Twisted at si Kiko makakakuha niyan. It's gonna be another tsunami slam na bibitawan na ito. Si Bruce Kong kung mawawala. Si Kirk pupulas. At si Lanza sa may batalikuran. Si King Kong na naman mamataan. It's gonna be the rest of the members of Twisted Minds actually locking in. Pero sa naiwan, si Kaloy, si King Kong magbaburst down sa tulong ng mga baraha at mukhang wala nang mawawala sa Twisted Minds. Pero ang Onic ang nakakuha ng Lord. Very important Lord doon, Tina, na nakita natin mula dito sa Onic. At syempre,
yung idea nito is makakalabas sila sa lane. Actually, yung death dito ni Brusco, hindi na i-inday niya ng Onic Philippines at this point. Basta nagawa mo yung trabaho mo with that golden hour, you're gonna be fine. And Onic has regained the lead because of that. Tsaka maganda rin yung dance around nila. Kasi at most, oo, may mapatay man, pero it's just 12 minutes into the game. Makakaabot naman as long as they get the Lord. All is good here para sa Onyx, still establishing the lead. At yung mga members ngayon ng Twisted Minds, ang masasaraduhan ng pinto sa mga inner turrets nila. Even out the mid lane and bottom lane, lahat covered na. It's going for Onic time again. At si Super Prince may ginayang Evil Queller. Ito na naman yung kopya. Actually, yung payong na ibinatuan nitong si Sean, tila nawin lang sila doon kasi yung twist na kaligtaan na nagmamarcha na yung Lord sa may bandang ibaba at basag na naman yung inhibitor. Super Prince still poking, using the damage output. Andun din si Kirk from the Southern Throne of Ruin, and then Kaloy will no longer be able to escape dahil yung baraha ni King Kong ang magpapabagsak sa roamer na twist. Very crucial take here at nakahit pa yung front runner para sa Twisted. At nakita nyo, hindi nga ginamit yung Deadly Magic agad-agad. Nakapagbato pa siya dun kay MP, so na-zone pa si MP, nakapag-push pa sila sa baba. King Kong just playing out of his mind, but of course, Kirk with that play para ma-stun na itong si Kaloy. At si King Kong nakatago na naman sa kanyang bush. Pumasok ulit, imbis na pag ganun yung ginawa ni Prince. Pero same idea, same result ang ginagawa ng Onic Philippines. Gaya na nangyari ng game number 1. Si King Kong naman na namatakas. Si Sean ay mukhang mawawala ng tuluyan. It's gonna be Onic Philippines taking another one down. Tatlong mga heroes ang namataan ni Brusco at wala nang iba pa. Umatake si MP the King para sana makapalagpa yung iba sa mga members ng Twisted Minds. And Kaloy doing his very best para ma-zone out yung iba. Owl na naman na makakatakas pa using the Winter Crown. Pero ibanahin na lang natin ang target. Si Kaloy na lang ang ating pabagsakin. Apat pa ang nasa Onic. Ito na yata ang ating paraan para tapusin as 4v2 situation para doon sa mga bola na binabato nitong si Savero as the rest of the members are doing their best to lock in already. Owl and Lanzo ginagawa ang kanilang makakaya para makadepensa at makarating yung tatlo sa kanilang mga kakampi. Will this be enough? The answer might just be yes, pero ito blazing duet came just in time. No! Onic Philippines! Diversion! Distraction! Onic sweeps the series! Completing the mission. What a great mission here for Onic Philippines. A 2-0 sweep. And a very crucial ending game to sa game number 2. Tinanong ni Owl, etong si Savero, may 500 ka ba dyan? At yun, binigyan siya bawat hampas ng bola ni Savero, 500 ang damage. Doon sa marksman na katapat niya. Pinalik sa katapusan. Pinalik sa katapusan, sa katapusan ng game. At yun, ang makikita nating dahilan kung bakit ang Bruno ay napipili na hindi natitiis ng kung sino mang humarap sa Twisted Minds. At doon na rin natapos. King Kong though, played out of his mind this game. Grabe. So, sobrang commendable na plays mula sa mga members ng Onic. But still, commendable play din para sa Twisted Minds. Once again, palakpakan natin sila for showing up a really great and intense fight laban sa Onic Philippines. So meanwhile,